Dagami na sabat ko ito nga agraralay. Simurot ako man na tanay baga majirik nam. Ana? Sumurot ta. Tatakadwa. Pay taga din no gaji agrarali ah. Isla ko ah. Isabelan sa'yo nakita tatay nga kada. Nakakabig tarpulinda. Baka bagya magijay. Endang rodin ng dries. Baka makita ni Uncle ko dyan. May sapay aja kay. May sama lang agreklamo. Baka mitawan pa merienda na dyan dries. Mabisinan ta. Awan pa yung kwarta kita. Tapos eh. Aman ito din. Gusto mo wala ka. Ang uwar din ah. Ang mga tamaninti, may ito sa runok nga umulang natin. Ay, panlang. Burrito ka na. Bumo natin kay Mito na. Sayang yung naman ni Baak. Mura ato niya oh. Una yung naggagat di taam. Isa pa ang agwalwalisay. Una yung di buyay. Naggagatain. Isa pa ang kamagwalis. Ano? Nangtangan ka ni Mau? Naungtan nga bagbagam. Bata sa ato oy. Hindi naman padpadakan niyam. Weh! Ano na mga lastugan? Piningot na kanto pwede kalman. Hindi ka pwede tagtagari. Mumandres, nukas din nga tao, madi ka pa lang agreklamo, tama din nung sumsumbatan mata babae te madino nagadungan na kasakong nga tao. Ta madi nga mapabain na najirik na ano ka. Nagadulaki nga muna natin nga tao. Yung gayam. Ang kaam, dapapananta. Kahit kita mo nga nakalawlawa te walisak na eh. Apaya, papananta man na yun. Dagami na sabat ko ito nga agraralay. Tata. Apaya, anaman ti irarali dan. Kaji ko ah, presyo ti pagay. Lumabas na ako tatay di balay. Bukawandak. Kaya dapat pa panak wala na eh, gumatang krudaw. Hindi ka pa yung Simurot ka kumanata na ibaga majirik nam. Oh, hindi kahit ah. May isang apang, akong katuwag nga tagayan tayaw. Sa bagay ah. Nilagid dati nga tao. Di lang makagatang ti baro nga galon na. No arak, rumarkwarta na. Unak pa'y gumatang katigalam. Arak pa'y lang mutamay. Arak pa'y lang mutamay. Sa bagay, oray siya kumita, no mabaling pa'y gamitin ki, talaga madigpay sukatan ah. Iyaw awam mo man ay. Ana? Sumuro ta. Tatakadwa. Pa'y taga din no gaji agrarali ah. Isla ko ah. Isabelan sa'yo nakita tatay nga kada. Nakakabig tarpulinda. Baka bagya magijay. Ganda yung mitain. Apay, nagnagnada. Di dala mabanugan no kasjay. Ay, daya ti banog kanyada. Siyempre, laban naman di karapatan nga manalon ah. Endang rodin ng dries. Baka makita ni Uncle ko dyan. May sapay aja kay. May sama lang agreklamo. Ipadak mo lang ang tanggal mo ah. May saan mo lang nagdireklamaw. Ano? Tasuruto na eh. Baka mitawan pa merienda na dyan dries. Mabisinan ta. Awan pa yung kwarta kita. Una, umpay lang nga talaga timirin damay. Kasi may ngaran din tabak na makatulong sa kanyada. Tatno makatulong ta dries. Ano nga tanong ko ah? Manawagan ta mo. Manawagan, bagbag. So, nagnada, kasi taramidin da. Sa bagay. Yung nga tanong mapanta di munisipyo Andres. Agpail ta. Ngimti damag. Mamati da nga ta kanyata. Ano ako mamuti, pail damay. Ako mutamok ti batas-batas nga hasta. Kagdamag talang nga ta Johnny gain. No anati mabalin nga aramidain. Sa bagay, malabon ko. Ang kaso, may na talaga na pa. Pag panunutan ta nga na laing, ta makatulong ta kanyada. Sa bagay, gusto ata na panunot mo. Ngamin, no, kwa, imbes nga umurnos, baka lalo pa nga lumalati sitwasyon na. Sige,
Pag panunutan ka na lang, hindi ka nilinaw. Saan? Panunutan tanong niya, plano ka. Kinabay ka plano ya. Ika, pangit ka. Umutan mo kasta lang sa pagpanunot mo. Saan na ako makatulong? Parehas na akong panuno na. Sige, sikatin na panito yung ako. Ito marilax mo ito, utak tamay. Papanunutan niya ti ka. Plano ka. Kunwari, ato pala ti ko na eh. Weh! Oh. Nga to, square, di ba? Awan, suot ko lang. Kasi sa banat to eh. Kung nang sobrang tipanunot ka, sika anay, basta nag-drawing ang square, sika mo balat kargama ta. Sige, siya. Kunwari, ato yadi taltalon ka. Tataluni ka ta, inita. Tapos, anang harod mo ka ti, baka kidjay. Kit, makipurpursin to ng mitang kumabagay. Pursintom na nga to, at ito sarili mga taga. Awan di sarili kita, purpursin to na mami natin. Di ka tango mo na, tawang paproblemahan. Parigato na palagpanunot. Mula mo tikas ta. Apay kami nga napantaman di talo-talo na. Nangado nga drawing mo at kay porsintuam. Adi ata. Siya lang na. Kunwari, di ba? Nagnada tayo kay Jigrarale, ti kalsada. Tapos narituyak. Narabsanan dak. Tapos pinukkawan dak garaw. Susurot dak ng manchak sumuraw. Tapos napanaw tayo amaw. Pati ka, walwalis ka. Saan nagsubli mo lagi dati? Okay sabam, kaya ata plano nga naramid mo, kaya di lang mit inaramid mo ata. Adi ka raw. Nga nagnagnapan ito, nagpigsamit tama mo. Ikaw nga rin sumurag. Kasi ka nga may nagpanunot ka, Mike. Isa talaga ti tamam, nagado sketch mo, adi magkalsada nga nagnaam. San lumot dahi tama. Kanay ka raw. Katarang matang mo. Nagpukak pa yan. Kung pa'y busis ka, kasano ka makatulong tatanay, ako mula busis ka. Nag-awis-awis ka, tapos magpaparaw mo lagaya, makasano ka rin makasawad tayo. At least, kabata nga magmag na. Ay, sabagay. Natanong pag natapay lang ta makapanunutan ako sa tinamay karamidan ta. Bye-bye matiwala wala sa mo. Balamtang. Sige nga ron. Ha? Eh, marusak na eh. Damdama ko na gumatang tiwa ko. Tudo ka. Sabi ka.